Good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman po. Ayun po, nandito po ako ngayon sa may Pusurubio, Pangasinan. Ayan po, bali mag-home service po ako ngayon, November 30. Dito po ako ngayon sa plaza ng Pusurubio. Ayan po, sa lahat ng mga gustong magpa-home service sa Pusurubio, open home service po ako, ang grooming. Ayan po. Ngayon po, ang ruta ko po ngayon is papuntang Season. Po, sana po mahanap ko po yung ating kliyente ngayon dito sa may Season. Pero andito ako ngayon sa may Pusurubio. Sa lahat ng mga gustong magpa-home service dyan sa Pusurubio, open home service po ako. Fragman nyo, open for home service for grooming. Brrr. Ayan o, nandito na ako sa Season, sa may NCC Road. Ayun, taga dito yung aking kliyente. Dyan, dire-diretso lang yan yung sa kanila. Ayan, sa mga gustong magpa-open service, home service ng pet grooming. Ayun, open po ako dito sa may Season, Pangasinan. Ayan po mga sir. NCC Road, ayun. Brrr. Ayan. Relax ka lang, girl. Babae siya, ma'am? Ayan po. Dito kami ngayon sa may Season, sa may Paldit to. Ayan, tignan natin kung di iyak si Tiny. Ayan, sa mga gustong magpa-home service dito sa may Season, open din po kami. Ayan, halos lahat naman ng bayan sa Pangasinan pinupuntahan ko. Basta kaya. Ayan. Okay na. Ayan, natapos din namin. Home service kami dito sa may Season. Si Tiny na malikot, na ayaw pagalaw yung kanyang mukha, yun. Pero tapos din namin. Nakuha sa tiyaga. Ayan, first timer mag-groom ng aso na to. Kaya talagang malikot siya. Ayun o. Tiny. Ayan, naka full shave na yan. Full shave ni ma'am. Kasi mayroon na siyang skin prob sa kanyang paa. Ayan. Ayun, sa mga gustong magpa-home service dito sa may Season, ayun, pwede nyo po kami i-PM. Ayun. Ito yung view. Ayan. Kila ma'am. Dito kami ngayon sa Season. Ayan. Ayan, mga ka-for-friends, natapos na rin po ang aming home service dito sa may Season, Pangasinan. Ayan po, sa lahat ng gustong mag-inquire sa mga taga-Season, Pusurubio, ayan po, i-PM nyo lang po ako. Ang aking Facebook account ay Aldrin Biasaga. Ang aking contact number naman po ay 09 50 36 86 308.